So ayun guys, ito na yung na-plancha ko. Gi-plancha ko to siya. Ito yung sa top niya. Sa front na ano, ayan. Kitang kita yung pangalan ni Sir Rexy de la Cruz, yung ano niya na audio house. Thank you to, sa pagbigay sa akin ito, sir. Matatry na natin, medyo busy kasi ako. Pasensya na, natagalan tayo sa paggawa. Medyo busy sa work kasi. So ngayon, ayan, ang ganda ng pagka-plancha natin. May kunting ano rito, pero okay na, nilagyan ko ng permanent na marker. So ito namang isang diagram na to. Ito yung nakisuyo ako, so na-layout mo yung ano, yung LM393. Ito ang napakagandang design. Ganda, 100 watts per channel. Pero hindi na to magiging 100 watts, mas mataas pa. Kasi malalaking transistor yung ilagay natin dito. Yan. So malalagyan natin ng malaking supply, mataas na supply. Sagad natin sa 65 VDC. So yan. Ito, itry muna natin to sa 65 VDC. Itong JBL mo. So okay. I-ano ko muna siya. Ilublob ko muna sa ferric chloride para matanggal na yung ano niya, excess na tawag nito, copper ito. Okay, okay, mamaya ulit guys. Mga ka-DIY, abang-abang. So ito na yun, sir, no? Ayan, no, malinis na. Na ano na natin, salpak na natin lahat, kompleto yung naka-series ko na kapasitor, no? Para mayroon tayong N-polar. Tapos mayroon tayong 223 at saka 47 na feedback, at saka 390 na may nag-usapan natin kahapon na sinabi mong 300, so 390 yung nilagay ko. Mas maigi siguro kung ano ang ilagay natin dito is 470. Meron tayong resistor papuntang ground na 1K. Yung dating 10K, 1K yung nilagay natin. So dito tayo nagkakatalo pag gusto natin palakasin pa yung ano niya. Pag 10K, medyo mahina. So 1K yung nilagay natin, no? So ayun. So 10UF. Ito, nakalimutan ko yung value nito. Ito 0.40. So malinis na. As in parang original na talaga niyang design, ano. Patugtugan natin.
Ayos na to. Put your hands. Put your hands.